So, ito yung set ng ating breakfast, yung bell pepper with egg and ricotta cheese. Okay? So, good morning! Magawa tayo ng breakfast today. So, ang gagawin natin, meron akong cream cheese. Ayan. And then, bell pepper. And then, ricotta. Ayan. So, huhugasan natin muna yung ating bell pepper. And then, hati lang natin siya sa by 4. Okay? Linis na yung ating bell pepper. Ayan na siya. Ilagay lang natin yung cream cheese. Yan. Yan, cream cheese. Ganyan. Kalat na natin yung ating cream cheese dito. Yan. Yan. And then, lagyan natin siya ng ricotta. Yan, ganyan. Okay. Ganyan lang kasimple ang breakfast. Okay. Yan. Masarap siya pag marami siyang cream cheese. Okay. Yan. Okay. Okay. Tapusin natin siya. Okay, tapos na. So, i-ready na naman natin yung ating egg. Yung hard-boiled egg, i-slice lang natin. So, ilagay lang natin dito yung hard-boiled egg. Yes, ganyan. Okay. Okay, ayan na yung ating hard-boiled egg. Na-ready na natin. Kukuha na tayo ng ating mustard. Usually, yung mustard is optional, pero masarap paglagyan siya. So, ito na yung ating mustard. Okay. So, lagyan lang natin siya. Depende sa inyo. Kunti na lang mustard ko. Ayan. Depende sa inyo kung damihan ninyo. Ayan. Depende sa inyo kung damihan nyo yung mustard or hindi. Or lagyan ninyo or hindi. Okay. Ito na yung ating breakfast. Ang bell pepper with egg and ricotta cheese. Thank you for watching. So, ito yung set ng ating breakfast. Yung bell pepper with egg and ricotta cheese. Okay. So, crunchy siya. So, crunchy siya. Masarap. Depende sa inyo yung mustard kung damihan nyo or hindi. Masarap. Or mag-pinch pa kayo ng black pepper or salt. Pero, ito usually yung gusto ko. Pang diet. Healthy food. Ito yung ating set ngayon ng breakfast. Sarap, crunchy yung bell pepper. Okay guys, thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. God bless you all. Bye. Hello guys, yung bagong recipe natin para sa diet food natin. Kung nagustuhan ninyo, please subscribe my YouTube channel. And then, like and comments. Sana magustuhan nyo itong bagong recipe.